Hello, ako nga pala si Versi8 guys. Ngayon, syempre, Barats, lumabas na. Gawa natin ang tutorial. Okay, gawa natin ang tutorial. So, emblem set natin guys. Pwede to. Okay, Brave Smite. Kasi yung ulti niya, tsaka yung second skill, pwede kang mag-spam ng mag-spam nun. So, pwede maging unli-heal din yun. Kasi CC yun eh. Or pwede ka rin naman mag-conclusive blast. Pero kung ano rin, tenacity, ox din naman siya. Pero I recommend siguro ito conclusive blast. Okay, conclusive blast or Brave Smite. Pero kung ano, pwede rin siguro tong focusing mark. Pero sa ngayon, ano muna tayo since ito yung mga meta ngayon. So, conclusive blast muna gamitin. Pwede siya vengeance pwede siya. Pwede rin siyang flicker, no. Pero wala akong nakikitang combo, no. Wala akong nakikitang combo para sa flicker. I think okay dito vengeance or revitalize. Vengeance or revitalize yun yung pwede. Para more on offensive side siya, no? Para habang tumitira siya. Kasi mentras may stock yung ano niya. Mentras matagal. So, yan. Explain lang natin yung skills. Past video lang to. So, mabilis lang to guys. So, ganito kalupit yan. So, kumakain to guys. Kumakain ng hero. Tapos binabalibag sa dulo. Medyo madali lang to gamitin kasi tank lang naman to eh. Para sa mga tank users yan. Sobrang basic lang nito gamitin. So, syempre, upgrade tayo. 5 seconds till the enemy reaches the battle. Smash them. Okay, so punta tayo dito sa gilid para ma-explain ko ng maigi yung ano. So, explain ko lang yung niya, hero skills. So, yung passive niya may stack yan, may stack din natin pag-i-stackin yan. So, mentras gumagamit siya ng skill, ganun lang din. So, nagkakaroon ng stack syempre ulti yung passive niya, which is nagpapatibay sa kanya, yun lang yun. And then resilience, hindi na siya masyadong tinatablan ng mga crowd control. So, ayun yung isa sa mga magandang factors nun. So, lagay tayo dito ng normal bot. Pakita ko dito yung first skill niya. Abot na ba yan? Siguro abot na ata to. Normal bot. Yan. So, yung first skill niya, yan guys. So, parang yung kay Balir, na pero mas pinaikli. Yung first skill ni Balir, pero mas pinalapad, pero mas pinaikli yung range. So, may burn effect din siya. So, ayan, may burn effect din siya. May kita nyo, no? So, burst damage siya, So, very useful naman. Ito namang second skill niya. Itong second skill niya medyo tricky, okay? Medyo tricky kasi ikakas mo siya forward, pero yung knockback niya, may aso namin, syempre. Ayun, no? Forward mo siyang ikinas, pero yung effect niya pabalik. So, pwede niya siyang baliktarin, eh. Pwede yung baliktarin yan, eh. Pwede yung gawing panakas. For example, tumatakas kayong ganyan. Pwede yung i-ano dito, no? Tumatakas kayong ganyan. Dito i-tignan natin para ma-visualize ninyo. Doon lang tayo dito. Kanyari, tumatakas kayong ganyan. May hero dito lang yan. May hero dyan. Tapos, pwede yung ikas na dyan. Para habang hinahabol kayo, pwedeng bumanda na dun. Kasi pwede rin yun. Pwede yung dito na mismo. Depende kasi dun sa arrow. Pwede yung i-twist. Pwede nyo pala i-twist din yung arrow. So, medyo tricky din siya. No? Pwede siya. Baka niya nandyan. Pwede yung i-rotate. Ayun, no? Pero para maanguluhan nyo yung direction. So, very tricky itong hero na to gamitin. O, makikita nyo. Ayan. Pero pwede rin siyang ipaharap. Okay, paharap. Yun, kaso yun nga lang. Medyo magiging madulas kayo dito. Ito yung pinakamahirap na part niya kasi medyo magiging madulas yan, no? Natin ko abot. Ayun, no? So, ayun, medyo lang dito, no? Medyo tricky. Medyo kakaiba yung second skill niya. So, pero maaral din yan. I think mga 10 matches sa classic ox na to. No? Then, lastly, yung ulti niya. So, ulti niya nakalock item yan. So, ganda nitong setup. Sobrang ganda nitong setup. Inatak tapos easy pick off to, lalo na sa mga marksman. Magandang game changer to. So, imagine niyo, maganda siyang tank kasi meron siyang setup dito. Meron siyang setup na second skill niya. Pero although medyo mahirap i-cast tong second skill niya, medyo nakalito kasi pag una mong pinindot yung second skill niya, naka-automatic na naka-backwards yung set niya, no. So, para ma-rotate siya na parang, alam yun, pabalik. Ayan, no, para, ayun,
medyo tricky. Medyo tricky siya, medyo tricky. Kung gusto mo kasi na pabalik rin yung effect niya, imbis na paano, kailangan nilirotate mo muna siya pa ganyan. Kasi medyo nag-ano siya, medyo pasmado ka, medyo out of position, medyo may hirap ka sa out of positioning. Pero very basic lang 'tong gamitin. So sana naiintindihan niyo yung skills. So recap lang tayo guys. So first skill, parang kay Bali. Ganito may knockback yung niya, yung second skill. So tayo may stack tayo. May stack tayo. So and then lumalaki din tayo para tayo si Tiny. Ayan, tapos yung ulti niya may kain. Ayan, mentras malaki tayo, may may effect yan. May effect yan. May mas matibay, mas makunat, tapos mas hindi tinatabla ng crowd control. So, hindi mo nakakailanganin ng purify dito kasi yung built-in passive niya, parang purify na rin. So, yun guys, ano gusto nyo dito na kung gusto mo ni ako sa first guy, don't forget to like, comment, and subscribe sa ating YouTube channel. Okay? Booyah!